Magandang hapon po sa inyong lahat sa parte ng mundo saan man kayo naroroon. Ito po ang iparas nyo kay Paras at ang inyong likodado paglinawan ng maestro at sekretary. Bumati na tayo. Magandang hapon muli, paring Ado. At of course, magandang hapon or magandang araw sa ating mga kababayan kung saan mang mundo kayo naroroon. Kami po ay parating nag-iisip sa inyong kapakanan, lalo na po sa inyong kahirapan dahil sa kabulastugan nitong gobyerno na hindi pa rin naimasmasan ang kahirapan. Dito tayo sa Iparas kay Paras, ang programa na para sa inyo mga kababayan. Secretary, napakaraming mga issues, challenges ang hinaharap ng administrasyong ito. Ay wala pa siyang 2 taon sa kanyang office. At mukhang marami na ang nagkakaroon ng dismaya sa mga pangkasalukuyang mga issues. At ito ay nakikita natin sa mga surveys, no? Na recently ay bumalagta bigla na bumulaga sa ating atensyon. Oo. No? At ito sila. Oh. Yes, tama ka po, Maestrong Ado. At well, tulad ng mga sinasabi natin since we started with this program, there was really no moment that hindi po natin pinumpuna ang nangyayari po na mga kabulastugan, una, yung smuggling ng asukal. Nagkaroon ng controversy, at mukhang tinanggal nila yung executive secretary na si Vic Rodriguez dahil doon. Nagkaroon ng panibagong natanggal na si Rodriguez. Sinasabi nila si Rodriguez may kinalaman pero inulit pa rin. And parang maraming nagsasabi na yung ginawa ni Marcos ay isa daw impeachable offense dahil doon sa testimonya ni Ginoong Pangiliban sa Senado, inamin ni Pangiliban na inutusan siya ni Marcos na basta-basta na lang pumili ng 3 supplier at walang bidding. Pangalawa, sinasabi ni Pangiliban, ni-reveal niya na walang proseso na sinunod. Basta sinabihan na lang siya ni Marcos na tuloy mo yan maski walang sugar order. So yun, isang yan, at pinili yung mga selective tulad ni Escaler at 2 pang mga inchik na mga importers ng sugar. Ito namang nangyayari dito sa pagbili ng mga paring Ado, pagbili ng sibuyas. Overpriced daw, sabi ng ombudsman. Kaya nga natanggal yung isang assistant secretary na wala man lang sanang kinalaman directly, pero siyang pinagbuntungan. Pero yung mga culprits na katulad ni Pangiliban at saka yung mga iba pang higher officials ay they were spared, no? At pang-apat, ito pong minention po ni Ginoong Congressman Swansing na mga smugglers. Wala pong investigasyon na nangyayari. Yung pambigas. Oo. Tapos yung bigas, ang dami-daming ini-import pero hindi bumababa ang presyo. Kaya po, ito po ay nagpatungo dito sa manifestation ng pulso ng taong bayan. So, kamakailan lang pinakita natin dito yung survey
ng trust rating ni Marcos. Publicos. Ibig sabihin, sinusurvey yung pulso ng tao kung nasatisfy ba sila at nagtitiwala pa ba sila kay Marcos. Ito po, ang unang survey na lumabas ay galing sa Publicos. Ito po, pakita natin. Ito Yan. po, 2024 pahayag. Ito po ay ginawa ng Publicos Asia Incorporated. And nakalagay dito, approval and trust ratings of the top 5 government officials. Pero hindi na natin pansinin yung nasa baba, kundi yung pinakamataas na opisyal na lamang. Kasi siya ang nagpapatakbo ng bansa. O, tingnan natin noong ano yan, mababasa mo ba? 58% yung approval niya ay 58% noong Last quarter of last year. Oh. At ngayon First quarter of this year. quarter of this year, so 58% siya. At ngayon 44 na lang. Approval yan, Ibig sabihin, Bumagsak ng 14. 14. Yung tiwala ng tao sa kanya Trust. noong last quarter of last year, 48%. Ngayon 33. Sobra nang mababa. At ito po ay pababa ng pababa. Yung pangalawang opisyal naman, bumaba din. Mukhang sumusunod sa kanya. Pero hindi masyadong mataas ang lagpak. 53% ang trust rating ni Ginang Sara Duterte. Yung approval rating at trust rating ay 46%. Hindi masyadong sumusunod. Yung kay Marcos, sobra talagang pagbaba. Now, pwede nating sabihin na itong Publicos ay hindi accurate or ano. Meron nagsasabi. Mayroon nagsasabi na pabor yan O ito, sinundan ng isang bago lamang na survey. Itong Pulse Asia survey. O ito, parehong-pareho ang resulta sa Publicos. Ito, pakita natin. Marcos suffers double-digit losses in approval and trust ratings. Pulse Asia naman ito. Pulse Asia naman. Okay. President Ferdinand Marcos Jr.'s trust and approval ratings are down by double digits in the latest Pulse Asia survey released Tuesday. The other day lang yan. Though he remains appreciated by majority of Filipinos. Marcos' performance rating slipped 13 points from 63 in 68 in December 2023 to 55 in March 2024. His performance rating were down across the board, with the biggest cuts in Mindanao, 40% from 62%, and Class E, 48% from 68%. Okay. Meanwhile, his trust rating slid 16 points in March 2024, survey at 57% from 73 in December 2023. His trust scores also logged the biggest drops in Mindanao, 38% in March from 70% in December, and Class E, 45% from 74%. Meanwhile, Vice President Sara Duterte's rating only lost 7 points at 71% from 78% in March. Her biggest drop of 16 points was in Metro Manila, 60 from 76, followed by Class E, 69 from 84, Class ABC, 68 from 78, and Visayas, 72 from 83. Duterte's performance rating went down 67% from 74%, with the biggest drop in Class E, where she slipped to 65% from 79%. Okay. Very sad ang nangyayari. Dahil po, Double digits. double digits Normally, kung may mga konting aberya lang, baka 3%, 2%, ito, double digits So talagang felt or feel ng ating mga kababayan ang
kabulastugan ng pagpapatakbo ng gobyerno, lalo na sa pagkain. Now, paring Ado, nasabi na natin dito sa basihan, ang taong bayan, nakikita natin pag tinanong sila, ano ba ang main problem ninyo? Ano bang pinagbubuntungan ng ninyo? Dismaya. Oh. Always inflation, kakulangan ng pagkain, kakulangan ng trabaho, kakulangan ng oportunidad, Maalam security. Oo. Ito, yun ang mga parating sinasabi nila towards the higher end of the survey. Pero ano bang pinag-aatupag ng ating mayroong isang survey, kalamihan ng survey ay doon sa bottom line tinatanong 6% yung tungkol sa South China Sea. Doon sa tension. Sa tension. O kayo ba ay concerned ba sa tension sa South China Sea? Only 6% are the ones concerned. Ang concern ng ating mga kababayan, yung kanilang tiyan, yung kanilang mga damit, yung kanilang tinitirahan, pagpapaeskwela sa kanilang mga anak. Kuryente, transportasyon, Yes. gasolina. These are all the basic needs. Pero, dahil nga dito sa survey, nakikita natin na hindi nagagampanan itong mga hinaing ng taong bayan. Ang pinag-aaksaya ng panahon na yon ay pakikipaggera sa China. Lahat sila nakapunta doon, lahat na pera na naka-allocate sa expenditures for travel, ginulustay ni Marcos para maging ahente ng mga kano. Ahente ni Biden para hikayatin yung mga ibang bansa na makipagsanib sa Pilipinas at sa Amerika. At ang purpose ay protektahan ang Pilipinas sa China. So anong kahulugan yan? Para makipaggera sa China. Just in case makipaggera, nandyan daw ang suporta ng allies. Pero kung tanungin mo ang mga kababayan natin, concerned ba kayo? They don't even believe na ang China ay makipaggera. They don't care about... Hindi kaaway. Parang hindi kaaway. Pero ang mga loko-lokong mga leader ng ating bansa ay yun ang pinagtuunan ng pansin. So, kaya ito ngayon ang resulta. Mayroon ditong isang magandang opinion. Ito po ay tukma na tukma or tumpak na tumpak. Tungkol dito sa pangyayari at saka ano yung significance ng survey. Ito ay isang opinion ng isang writer. Ang tanong niya, can the president survive a voters' revolt? Ito, in 2025. So, by Joey Salgado. Ito si Joey Salgado, kaibigan natin yan. Magaling magsulat yan. At ito po ang sinasabi ni Joey Salgado. The steady double-digit decline in the performance ratings of President Ferdinand Marcos Jr., tracked by polling firm Pulsatia since October last year, reveals a shift in the public mood. An impatience previously restrained by a sense of courtesy or residual loyalty to the newly elected national leaders. The survey numbers indicate growing discontent across all regions and socio-economic classes. At its core is the perception that the Marcos administration has failed to rein in inflation and mitigate economic hardships. That the double-digit decline in public approval would come this early in the president's term
Newly elected presidents are historically granted at least 3-year honeymoon by the public and coincide with the early positioning for the 2025 midterms could even be politically disastrous, a creeping sense of frustration potentially redefining the political landscape and the derailing of the president's agenda. The president's approval numbers have been slipping since September 2023, when Pulse Asia recorded a sharp drop of 15 points in his performance ratings from an 80% approval rating in June to 65% in September. Inflation, specifically the sharp increase in the price of rice, triggered the disapproval. The 68 approval rating in December 2023 represented only a marginal gain of 2% for the president. In its first quarter 2024 survey, Pulse Asia recorded another double-digit drop in its performance rating. From December 68, approval for the president's performance dropped by 13 points to 55% in March. Contrast these depressing numbers with the buoyant ratings received for the same period by his two predecessors. In March 2013, then President Benigno Aquino III granted a performance approval rating of 72%. Wow. Former President Duterte, on the other hand, recorded a performance rating of 79% in a SWS station survey of March 2019. These performance surveys, Aquino Duterte, were conducted 2 months before the elections. In today's context for the May 2025 midterm polls, prospective candidates and political parties began preparations a year before or next month. Aquino III and Duterte managed to sustain their high approval number well into the midterm elections. Administration candidates dominate the senatorial midterms 2013 and 2019. Okay? 2 years after their election, Duterte and Noynoy Aquino respectively, walang mataas ang rating. Ito lang ang contrast. Ito si BBM Jr. Na napaka lagpak ang kanyang trust and approval rating. So that just goes to show na itong analysis ni Joey Salgado is in reference or geared towards the possible relation to what will happen in the 2025 election, where the administration will put up its candidate and the opposition will put up its candidate. And that analysis in Duterte's time and in Noynoy Aquino's time, nananalo ang administration senatorial candidates at saka yung mga line-up ng mga partido aligned with the administration. Pero dito, nanganganib ang ikangay political machinery who will put up the 2025 line-up for the ikangay well, hindi na lang natin malalaman dahil mukhang doon sa investigasyon ni Aimee, mukhang nagkalutuan doon sa bagong operator. Wala na nga yung Smartmatic. Pero doon pa lamang sa investigasyon ni Ginang Aimee Marcos, nagpakita na nagkalutuan na. Can you imagine ang contractor ng bagong automated election system ay construction company, hindi pa rehistrado. Tapos ang nanalo, Korean, walang track record, kailangan pa nilang maglagay ng isang construction company para ipakita na mag-qualify dahil may track record daw for winning bids in the millions, hundreds of millions.
At Tapos tinatanong yung chairman ng COMELEC, anong kinalaman niya? Parang naghuhugas ng kamay at hindi pinakialaman ang nitty-gritty ng kakayahan at credentials noong bagong contractor sa automated election. At saka lumalabas ngayon, wala talagang reforma doon sa sistema. Dahil nasa electronic voting system pa rin tayo, 100% electronic voting system. Ang sinasabi ng karamihan, bakit tayo nag-i-stay dyan when ang eleksyon ay nakadepende sa mga makina at bakit every election, every 2 elections ay bumibili na naman tayo ng bagong ngayon, mga nire-rent. equipment. Pero napakamahal, 19 or 17 billion. Oo. Ay, Bakit gano'n? Samantala may proposal dyan for hybrid election si Amy Marcos. yes. Oh. Bakit ba ito si Kwan? Alam naman ito, abogado ko ito si George. Pero mayabang na ito ngayon, hindi na Return call. nakaka-return call at sige lang, okay lang naman Pero sinusubaybayan kita, paring George. Mayabang ka na ngayon, hindi ka na sumasagot sa mga tawag natin bilang magkaibigan. Pero sige lang. Pero remember, itong Jing Paras, giant killer ito Giant killer tayo. Dragon Slayer. At tayo ang nagpa-impeach ng dating chairman ng COMELEC together with yung kaibigan ko na matinik din na abogado na si Ferdinand Topacio. Oo. So, hindi tayo malayo dyan na pag-aralan din natin yung impeachment nitong. At saka remember, mayroon din akong sinampa na kaso, mga kababayan. Dahil doon sa desisyon ng Pabilio case. Itong Pabilio case, si Monsignor Pabilio, together with some good thinking, Filipino-loving patriots, nag-file ng kaso, kini-question yung inaward ng COMELEC, yung si Brillantes at saka yung mga cohorts niya tungkol sa pag-refurbish ng mga automated machine. In-strike down ng COMELEC ng Supreme Court being illegal, invalid. So, nag-file tayo ng plunder case against Mejires in Pes. Ito si Brillantes and company. Pero tulad ng pinail kong kaso kay Hontivirus na kidnapping of minor at saka wiretapping, itong ombudsman natin ay kaibigan ko pa naman ito at nagpipilit itong maging ombudsman. He left the Supreme Court to become ombudsman pero mukhang nagkamali na naman itong bagong desisyon ng Court of Appeals. Yung tungkol doon sa anong pangalan nito? Yung sinuspindi niya ng mga empleyado ng agriculture. Sa NFA. Ni-rebuke siya ng Court of Appeals. Paring Martires. Kaibigan namin ito ni Justice Acosta pero mukhang hindi magandang performance mo dyan, boss. Oo. Nagpipilit ka kay paring Duterte, may naamoy ako Mayor, dati, na gagampanan mo dahil nadismaya kay Carpio Morales. Mas worse ka pa sa mga pinapakita mo. With due respect. Ayusin naman natin yung mga desisyon mo dyan. Ang feel ko dyan, Secretary, ay parang minadali ni Martires ang pagpa-file ng suspension dito sa mga ito. May parang bumulong sa kanya. Para unahan at pagtakpan yung mga malalapit sa Malacanang na nag-mastermind yan. At yung mga maliliit, yung mga mga career people, tinapakan. Para ma-deviate yung tulad issue. ni, kausap kong personally itong si Christine
Evangelista. Evangelista. Sabi niya, sir, wala naman akong kinalaman, wala akong pirma dyan, wala akong ano. Oh. Sila doon sa taas ang nag-approval niyan. Bakit ako ang nalustay dito? Kawawa naman. Ha? Kawawa naman yung mga minor, Mr. Martires. Ano bang pinaggagawa niyo po dyan? I mean, this is just an advice from a friend. I still considered you as a good friend. We had days of laughter during the time of President Duterte. Pero nadismaya po tayo dahil yung mga kaso ko hindi umuusad. These are legitimate cases that I filed. That I filed. That I filed. I filed. You also filed. Ito rin si paring ito. May pinile din itong kaso doon sa isang sekretary na mahilig sa mga bata, Mga na chicks. mga empleyado, Oh. na dinadala niya doon sa tuwing magta-travel abroad. Pag may nakita siyang maganda, dinadala. Paring Ado, ikaw magsabi. Kasi ako, At, pinagbintangan ako na may kinalaman dyan. Ikaw naman talagang nag-file niya. At pagbalik galing sa trip, biglang nawawala yung mga chicks. Dahil na-assign abroad doon sa mga offices na Binigyan na ng premyo. Department of Naging Labor permanent, abroad. naging ano. Oo. Tapos, pumunta doon sa abroad, hindi nagpapaalam, nakikipagsabuatan sa mga Oo. mga NPA. Anyway, Anyway. your guess is as good as mine kung sino yung tinutukoy ni Paring Ado. Na hindi pa rin na-actionan yung mga kaso na pinail niya Oo. tungkol dyan. Pero dahil sa... Mayroon din pinail si Dante Jimenez Oo. bilang Oo. tungkol sa graft and corruption. BACC. Ang BACC. Doon sa wala din tayong napapanood na ikangay aksyon ang ombudsman. Mr. Martires, sir, my dear friend, please naman. Okay. Now, isa pa, Paring Ado, ito. Sa issue na naman to. Isa pa na rason, palagay ko, na napakababa ng trust rating ni Marcos. Oo. Ay yung paglaganap na yon Na droga. ng droga na sobra-sobra na. Wala naman tayong ebidensya, pero mayroon tayong direct evidence nang galing mismo ng mayor ng Davao City Oo. na nagmamalasakit sa mga kababayan natin, mga bata na nagiging impluensya ngayon sa droga. Sa bawat barangay, dinadalaw niya ang mga barangay sa Davao City. At nakita niya ang report sa mga barangay captain at saka mga official, sir, sobra na ang droga dito. At nag-declare ng war on drugs. Nag-declare ng war on drugs si Mayor Duterte. At dahil doon, nag-react ang mga pulis dahil nakikita nila talaga ang laganap ng drugs. Biglang dahil nag-perform ng magandang duty yung mga pulis, naglaban siguro yung mga drug lords, yung mga drug pusher, siyempre, they have to defend themselves. Pero wala pa ngang outcome ang investigation. Ano nang sinasabi ni Abalos? Heads were rolled. Tapos ito naman nagsisip-sip ngayon na bago na ka-appoint lang, fresh from siguro pang doon kay impluwensya na siya ang magiging anong sinasabi nitong bagong PNP chief, despite of the laganap ng drugs all over the country, anong sinasabi nito? Paring Ado, You, PNP Chief Marbil, no need to declare drug war. okay, pakinggan natin yung kanyang argumento.
There is no need to declare an all-out drug war in the country, said the new Philippine National Police Chief Police General Romel Francisco Marbil on Tuesday. Wala po kaming gera dito eh. It's more of talaga kung paano natin ibababa yung crimes natin based sa mga parameters natin. Marbil said in a press briefing, we don't have a war here. It's really more about how we can lower our crimes based on our parameters. I don't want to say na may drug war. It connotes parang gera na naman kami. Ito lang talaga yung requirement. Ito dapat yung ma-solve. We go for 100% drugless community, he added. I don't want to say that there is a drug war. It connotes that we are at war again. This is really the only requirement. This is what you should be able to solve. We go for 100% drugless community. Marbil pointed out that eradicating illegal drugs is already part of their job. My goodness. Parang nahihilo ako doon sa kanyang harang. Ha? Semantics. Paikot-ikot eh. Gusto mo lang sabihin, sir, I don't know you from Adam, pero ako parating nagre-respeto ako sa Chief PNP. Dahil, you know, it's an accomplishment for you to reach there, even if that is a political appointment. Pero, wag naman nating, alam ko, nagpapasalamat ka kay Marcos. Alam ko, ang Marcos, kalaban nila ang Duterte. Pero, wag ka naman magsip-sip agad-agad. Porque nag-declare ng war on drugs si Baste Duterte, kinukontra mo na kaagad. Para lang, ini-emphasize mo na, hindi ako kay Duterte. Pero yung dinadaldal mo, you're talking of the same thing. Semantics mo lang sinisimantics mo lang, but you're actually talking of the same thing, sir. Para lang masabi mo na kontra ko dyan kay Duterte. Maski si Duterte, ang sinasabi niya is exactly what you're saying, that you're against drugs also. Nakakatawa ito si Marvel. Sana maging Captain Marvel ka. Sir, okay. Ito pa isang rason kung bakit bumababa ang rating ni Presidente. Ito kaibigan ko ito mga pagkababayan. Ang laki ng respeto ko nito. Tumulong ako dito pagtakbo ng pagka-presidente dahil magkapartido kami. Lakas NUCD. Pinili ito ni GMA maski ang gusto ng mga grupo si Noli de Castro, yung Noli de Castro ayaw last resort itong kaibigan natin na ito. Despite the fact na hate ito ng wife ng benefactor. Sabi nga biyan ako, Jing, magtatampo ako sa'yo kung buboto ka dyan sa tao na yan. Tiyahin niya yun. Tiyahin. Anti. Sinabihan ako personally. Kasi, siyempre, stalwart tayo ng lakas nung panahon na yon. And I was campaigning for GMA's candidates. So ito, I'm talking of this person. Kaibigan natin to. Walang iba kung itong si Gaibo. Teodoro to Filipinos, don't lose sight of China's illegal acts in WPS. No, sige, pare. Basahin mo. The Department of National Defense on Tuesday reminded Filipinos not to lose sight of China's illegal activities in the West Philippine Seas as debates heat up over so-called gentleman's agreement reportedly made by the former administration with Beijing. While we realize that accountability is important in the issue of whether or not a so-called gentleman's agreement was forged with China regarding the BRP Sierra Madre and Ayungin Shoal, we Filipinos must not lose sight of the fact that the main threat to our rights in West Philippine Sea is the Chinese government's illegal activities. Defense Secretary Teodoro said in an open letter
Junaro also reminded Filipinos not to fall into the trap of refocusing the debate, which he said is part of Chinese propaganda on the issue. Let us not fall into the trap set by Chinese propaganda on refocusing the debate on the so-called promise, while deflecting attention away from China's government, thereby freeing and allowing them to continue with their illegal activities in our EEZ, the DND chief stressed. Partner, ikaw, you're considered very knowledgeable on the issue of China. Napag-usapan na natin yan todo-todo. But this insistence of this official lingers on, so to speak. Parati niyang ngayon hinihikayat ang ating mga kababayan na maghanda para sa gera. Yan exactly what he's saying eh. Yeah. Don't lose sight. O ibig sabihin, huwag kayong padalos-dalos kasi pagka nagkagera, gigirahin natin ang China. Alam mo, Mr. Secretary, with due respect, ikaw po, kaya mong sagutin, push ka ng push against China. Pero on one day, biglang pinutukan tayo dyan at magka-gera dyan. At dahil masyado kayong naniniwala sa kano na i-rescue tayo, pero hindi dumating at ang daming mamamatay sa racket ng China. Kaya mo bang pananagutan niya? Kaya mo ba sa konsyensya mo, Mr. Gibo, na kung ang daming mamamatay na Pilipino dahil sa agitations nyo dyan, ay kaya mo bang pananagutan niya? Paring Ado, anong masasabi mo? Well, ako, sabi mo nga, ikaw susugod. Pero ako, hindi ako susugod. Bakit? Hindi ako naniniwala nga righteous ang ating intentionis dyan eh. Unang-una, I have to correct you, Secretary, because Ayungin Shoal is not our exclusive economic zone. In paragraph 1161 of the arbitral ruling na pinaglalaban ninyo, ang sinasabi that is a quintessentially military situation. And an EEZ and a militarized situation cannot go together. So, simple lang yan eh. Mali ang mga definition of terms ninyo, pero ang dami yung konklusyon at inaakusahan nyo pa ang China of illegal activities. When in their conviction, they are only enforcing the law in their own territory. So there is a conflict of law. Yan eh. Pagka ang isang bansa gumagawa, from our point of view, mali sila, pero sila, from their point of view, tama sila, tapos they are of superior strength than us, sino mapapasubo? Paano? Diba? Kasi kung feeling nila, this area, according to the UNCLOS, according to the decision of the tribunal, which you cited the provision, or the particular pronouncement, na pagka yung Ayungin Shoal na yan, that particular area, although it is within the 200-mile delimitation or within the 200 from baseline, is really supposedly under the general definition, it's an EEZ, but under the definition of UNCLOS, and as decided by the tribunal, they refused to make a ruling to say that is our EEZ, because they consider the presence of the BRP Sierra Madre as a quintessential
the presence of the Sierra Madre created a situation where it says a quintessential militarized area. O, di ba? So, yun po ang difference. So, ang China po, naniniwala sila na tama sila kasi pwede silang lumapit yan eh. Ha? Oh. Kasi dinala natin yung ginawa nating so, pwede mag-gira dyan, paring ano. Oo. Ha? Kasi militarized zone eh. You know, yesterday, meron kaming interview kay Harry Roque. No. And I learned something new. Ito palang BRP Sierra Madre does not qualify under the Mutual Defense Treaty. Unang-una, armed attack. So, mapapasubo tayo dyan. Mapapasubo tayo dyan. Okay. The first is, an armed attack on municipal territory under the jurisdiction, under our jurisdiction. Now, this is not our territory. This is no EEC exists there. No? So, it's not under our jurisdiction. Pangalawa, so, it cannot be a ground. Ibig sabihin, nagtatatawa lang yung China. Kasi, if push comes to shove, na talagang magkaputukan, then the US will say, pare, nagkamali pala tayo ng assessment diyan eh. hindi pala kami qualified na rescue sa inyo under the MDT dahil yung definition ng areas na pwede kaming pumasok ay hindi yan under our definition eh. Pangalawa, Secretary, ang ginamit na term sa letra ng MDT is vessel. Ang definition pala ng vessel sa International Maritime Law is a ship that is capable of navigation. Ito, hindi. Ang classification dito, pala yan. Abandoned ship pala ang classification dito sa salvage law. Or a jump. Like the ships of Lim Ahong jumps. So, pinagbibigyan lang talaga tayo ng China rito. Kaya naman nilang hilahin yan kung gugustuhin nila. At iskrapin yan somewhere, you know. So, ang angal ko rito kay Chudoro is, biski na ano naman gawin mo, uuwi kayo sa number 1, arbitration, number 2, gera, or number 3, bilateral negotiation. So, we appeal na instead of exerting efforts on this area, dapat lahat ng mga ikumpul-kumpul ni Marcos, lahat ng mga cabinet niya, mag-meeting kayo, mag-ano kayo, for the purpose of trying to solve the problem of the economy. Dapat yun ang pagtuunan yun ng pansin, yung ekonomiya natin. Kasi itong issue ng West Philippine Sea, or South China Sea, which is the real thing, 6%, 5% lang ang may concern niya na Pilipino. In fact, nagkomisyon pa nga sila para lumakas. Nagkomisyon sila, I don't know kung ano bang surveying company yon, yung ano yata, yung sa COVID, ano ba yun? Sa Okta. Kinomisyon nila yata yung Okta na mag-survey kung ang mga tao ba daw ay gusto makipaggera. At more than 50% daw ay ready. Maniwala ba tayo na gusto makipaggera ang mga tao? Hindi po. Hindi po totoo yan. Gusto ng peace ang ating mga kababayan. Gusto nilang magpatuloy. Maski nagugutom sila, ayaw nilang mamatay. Yun po ang katotohanan. Kayo gusto niyong ipilit ang ating mga kababayan na mapuputok ang butsin ng China at once and for all, baka magpaputok dyan.
ang connection niyan na Secretary, because lampas na isang taon, dahil pumihit sa pwesto si Marcos Jr., hindi malaman ng China kung paano papasok sa ating ekonomiya. Kaya naaantala yung assistance, grants, projects. Hindi sila, unang-sula, 11 proposals ang sinabit ng China sa ating Department of Foreign Affairs. Ni isa ho, hanggang ngayon walang ginaganapan. O paano papasok yung ano? Tsaka ang daming agreement, ang daming agreement, mga pledges which are already ripened during the time of President Duterte. Ilang beses ba pumunta si Duterte sa China? 2 beses. And there were a lot of agreements. Yung Kaliwa Dam, kailan ba yan matapos? Funded by China yan eh. Ang daming funded. Itong North Rail, kinancel nyo lang, pwede namang ituloy yan. Pero Mindanao Rail, kinancel din nila. Tingnan mo, ang dami sana magagawang kabutihan sa Pilipinas related to economy. Pero dito tayo sa gera pumupunta. Kung hindi kayo makatulong, mag-resign na lang kayo. Yun ang sabi ng karamihan. Yan. So, yun po, hindi po kami traidor sa bayan. Willing nga akong makipagsama sa inyo at paputukan sila. Pero, alam mo, at the end of the day, hindi mo rin maalis sa bawat Pilipino, katulad ng pag-iisip namin, na paano naman yung tatay namin, mga pinsan namin, mga anak namin, mga batang mga maliliit na mga pinsan ko, na isang bomba lang ng Dongfeng ba yan? Dongfeng. Dongfeng. Rocket. Ay mamamatay lahat yan. Pagka nag-umpisa, tapos sabi ni Marcos Sr., well, we are asking them to trigger the Mutual Defense Treaty. Then they are still deliberating in the U.S. Congress. The U.S. Congress, in the Senate. Well, we are all dying already here. Kaya nga, dinidare ko nga, sige po, sama kami. Talagang gusto niyong gera, and that is the will of the leadership of this country, as a patriotic citizen, sige, paputukan natin sila, paputukan natin, pagka kinanon tayo, paputukan natin sila. Pero pananagutan nyo, kung hindi tayo pupuntahan ng Amerikano at the proper time, naubos na tayo ng rocket ship at kalahati na ng, kasi, ano yan pare? Atomic bomb yan eh. Ano tayo? Baka naubos tayo. Lusaw. Malusaw na tayo. Pero itong mga ito, para itong mga tao nito, mga influential to, dadalhin lang yan sa Australia ni MacArthur. Like Quezon. Hindi yan makikigera. And history repeats itself. And history repeats itself. Kayo ang nag-o-joke, pero at the end of the day, sisibat lang kayo while we are holding our empty bag. Ayan. Yan ang totoo dyan. So anyway, wag kalimutang mag-subscribe sa Iparas kay Paras at sa akin pong YouTube channel. Magandang hapon muli, mga kababayan. Iparas kay Paras, the best in the West.